Hi guys! So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin may iwasan yung mga unauthorized transactions sa ating Gcash account at saka sa Maya account natin. So, unauthorized, so meaning hindi natin alam at hindi tayo aware na may transactions account history natin. So, especially guys sa Gcash, nangyayari to kapag sa mga Play Store, sa mga Gplay, or any subscriber platform na nakasubscribe pala tayo pero hindi natin alam, di ba? So, yan. Tuturo ko lang sa inyo guys, no? First, sa Maya muna tayo. Punta tayo dito sa Maya. So, ayan. So, nakapasok na tayo. As you can see, meron tayong balance na 6,000. So, paano nga ba natin may iwasan yung mga unauthorized transaction dito sa Maya? So, kung makikita nyo guys, meron dito sa taas ng mga tabs. Okay? May wallet, may savings, credit, loans, tsaka card. I-click nyo yung savings. Kaya ang gagawin natin kasi is from wallet, ito, idilipat natin yung itong pera na to dito sa ating savings. Lahat yan. Walang matitira dyan. Ilalagay natin dyan sa may savings. So, click lang natin itong deposit. So, if wala pa kayong savings, open lang kayo ng account. Libre lang yun guys kapag may Maya kayo. Okay? So, deposit lang natin yan. And, okay. So, select fund source. Click lang natin yung my wallet. Okay, may savings and deposit to my account. So, ilan yung i-deposit nating amount? So, lahat yan dapat i-deposit muna natin para protected yung ating pera. So, deposit natin yan. Okay. So, ang kinagandaan dito guys, okay, so as you can see dito sa wallet natin, naging 0 siya, pero nasa saving siya. Pwede niyo i-transfer sa wallet nyo kapag gagamitin niyo na yung pera niyo, no? So, as you can see dito, mas magandang ilagay dito yung pera natin kasi safe na. Tapos, nadadagdagan pa tayo ng interest paid per month. Okay? So, depende na rin yan, guys. If gusto niyo madagdagan, pwede niyo gawin tong mga task nila sa baba. Ayan. So, ayan. That's for Maya. So, yun. Ayan. Okay? So, ilagay nyo lang sa savings yung pera nyo para hindi ma-deduct ng mga platform like Google Pay or Netflix, yung mga ganun. So, for your Gcash naman, same process lang din kasi yung Gcash is may... So, ito. So, as you can see, meron dito sa baba na G-Save. Okay? So, G-Save. Actually, same lang naman yung Maya dito, guys. Pero, di ko alam kung okay. Ayan, hindi siya okay, right? Ngayon, pero same lang naman yon na ilalagay nyo lang yung pera nyo from GSave, from wallet to GSave guys, tapos pwede nyo siyang i-transfer funds sa own account ninyo. So, yun lang. Again, don't forget to click the subscribe icon, click the bell icon, and choose yung all para palagi tayong updated sa ating mga video tutorial.